Okay, so we have PharmChem 2. That's the course title, but the course description is Organic Medicinal Chemistry, or others will call this Pharmacy and Chemistry of Medicinals 2. So, this is actually a continuation of the PharmChem 1. Remember, during your first year, you had your PharmChem 1, which is Pharmaceutical Inorganic Chemistry, wherein we dealt with the different elements and their compounds, excluding the carbon, of course. And, yeah, matutong topic, no? Elements and then compounds nila and then their pharmaceutical and industrial uses. Now, we will be moving on to the organic medicinal chemistry. This is still included sa area 1 of the board exam. And this is where we will discuss the drugs which contain carbon in their structure. So, isa-isahin natin lahat ng drugs. Actually, para siyang pharmacology. Again, this subject is parang pharmacology, but this is where you will learn the structures of the drugs. So, mo na ni siya ang time nga mag-memorize, magdaghan kayong structure sa drug, and remember that carbon-containing compounds have, more complicated structures compared to those sa inorganic. Kay pag inorganic, ano lang man, compound, salt lang siya, positively and negatively charged. So pag abot din we will really learn what's the structure of penicillin, what's the difference between the structure of ampicillin and amoxicillin, and sa ilahang mga uses, and then we will even discuss their mechanism of action. So again, this is more of pharmacology plus the structures. Kasi sa pharmacology, we will not discuss the structures anymore. We will concentrate to the mechanism of action of the drugs. So dire, ano man gud ni siya pag maingon manggugag organic medicinal chemistry, this is where we devote ourselves in the discovery and development of new drugs. So before we can develop and discover new drugs, we should learn what are the existing drugs, how they develop it, what part of their structure is responsible for that specific effect nila. So, mao na siya atong istoryahan sa organic medicinal chemistry. So, chemistry gihapon ni siya class. Pero, for the meantime, chapter 1 is just an introduction. And the introduction for organic medicinal chemistry is most likely similar to that of pharmacology. So we will be talking about drugs. We will be defining some terminologies. And, wait lang. Wait lang. Okay, let's start again with the definition of the drug. Siyempre, wala kang kamatayang definition of the drug. So do not forget, when you say drug, it's anything na any substance that we can use to diagnose, to mitigate, treat, cure, or prevent diseases both in animals and in humans. So, wala tamo nakalimtan last time. Uy, na-busy lang yung ko. Kunya sa Facebook lang ko maka-access. Okay? Sige. So, that is a drug ha. So, any substance na pwede nato gamiton for any type of illness or disease both sa tao and sa hayop. Actually, ang mga ginagamit nato like antibiotics, ang ginagamit nato sa tao ng mga antibiotics, pwede po nato gamiton sa animals. So, mao lang gihapon. Kung kinsa man ang naay pet, and if kung nakapansin mo when you bring your pet sa vet, ang gina-prescribe po nila nga tambal kay similar lang sa tao. And then, receptor. So, I have discussed this during our pharmacology class. Ginadextrose po sila, Ali. Kung unsa ang ginagamit na dextrose sa tao, maupod ang sa animals. Kasi remember the phases of drug development, it will start with the preclinical trials sa
animals. So definitely pwede gyud siya gamiton sa animals. Okay? So sige, pag receptors class, actually it's any um, organ, any substance, or any chemical, any part of our body wherein the drug can interact, dito siya mag-bind, and it can elicit a pharmacologic response. But you have to take note that 90% of the receptors in our body are proteins. The remaining 10% are either nucleic acids or lipids. So this one is the reason why nauna ang inyong biochem before ang organic chemistry. Kasi supposedly, di ba, PharmChem 1 tapos PharmChem 2. But in the middle, you had your organic chemistry and biochem. Kasi I need the organic chemistry, your background sa organic chemistry for this, para magkasinabot na sa ato ang mga structures, kay kabalo na mo sa mga functional groups. And then, I need your biochemistry because when you talk about drugs, they will be interacting with certain receptors, and these receptors are macromolecules. So di ba, when you say macromolecules, these are big molecules in our body, and again 90% of our receptors are proteins. Some are again nucleic acids and lipids. So can you still remember your organic chemistry and your biochemistry? Wala tay problema ana nga subjects? Wala. Siguro, ma'am. Sa mukha. Wala man siguro kay nagtuon man mo og tarong when you had your organic chemistry, when Ma'am Eroy made you draw a lot of structures, di ba? Including the naming. So, ang naming nila, tapos pwede siya vice versa. Pwede mo hatagan og name and then you draw the structure. Pero ang biochem lagi, ma'am. Ano man day ang biochem? Lisod? Dili, ma'am. Si Ma'am Cherry, ma'am good, ma'am. So, automatic rap. Wala pa din siya naka-move on na nang iyahang pag-rap. Wala pa na niya na nabuhian ang pag-rap niya. Ingnan niya si Ma'am Cherry nga mag-slow down sa siya panagsa. Maistra ba ninyo siya karon sa Biofarm? Daghan siyang subject sa amoa, ma'am. Yeah, Biofarm, QC, PharmChem 2 Lab. Tama ba? No, yesterday after my class sa research, siya inyuhang feature the whole day. Yes, ma'am. Ano siya, ma'am, kay ang ginagamit niya nga slides daw, ma'am, kay ang imuha o niya 30 plus slides nang daw, ma'am. Nalibog daw siya kung unsaon niya, ma'am, kay dali lang daw to niya mahuman. Actually, sa mukha dyan ni Cherry, dali lang, actually, nag-anak kem po karon sa medtech. Tapos ako po nang nagbuhat sa slides. Nya, nagkasinabot mi ako si Mama Be nga kanang 30 slides. Daghan na siya para sa amua for 1 hour and 30 minutes na na schedule. Tapos si Cherry naga-problema siya kay gamay lang daw kaayo ko'y tabang. Daghan na kaayo na para sa kuha, dili na ko kahuman ana kay daghan ba yatag sa isa ka slide though like receptor, you need to ambot wala ko kasabot, nagarap jud siguro si Cherry kulang kayo sa iya ang ang 30 slides. 30 slides na jud to katong QC1 na to na mga slides na ko. Usay dugay pa ko makahuman ato, especially if na ay computation kay mag-ano ba yata, mag-isa-isa ba yata sa computation, tapos ang computation na ba kay di ba yan na makuha sa isa lang ka problem, so you have to give another one para makuha siya. Tapos nagamayan si Cherry sa akong slide, bala siya dugangan to niya. Wala naman niya gidugangan, ma'am, pero ana lagi siya nga ganiha pa unta daw minahuman. Kay 30 slides lang lagi daw, ma'am. Pas lang dyan siguro mag-istorya si Cherry. Actually, I asked her why. Ano siya, ang iha magudang brain, paspas po, diaging na ko siya sana all, paspas o brain. Walang kailangan niya apason sa iyahang baba.
Kay pag dili niya maapas kanang mawala na ang unsay ginaingon sa iyang brain. Ako sana all paspas og brain. Kaya ako nagaloading rabak ko. Mo nang gamay na lang ako ma-discuss sa isa ka pungkuan. Kaya tama ra gyud ni, for example kani this is just 21 slides. So tama ra ni siya sa ako for today. Nya kay dili pud nimo maiwasan, there will be students na may mga questions, so makuhaan pa imuhang time ato. So man nga di na ko kaya ng 100 ka slides sa isa ka adlaw tabang. Sakit kay siguro akong tutunlan nana. Ma'am Bayongkem, kayang-kaya ni Ma'am Cherry, ma'am. 100 slides. Saan mo na mag-discuss ang 100 slides na sa isa ka pungkuan? Dili dyan ako na siya kaya. As in. Power ni Ma'am Cherry, ma'am. Jud, ma'am. Oo, mo gina ako ang ano sa iya ko kuya o dyan ni Cherry. Uy, wakaya dyan niya humanon ba? Carbohydrates ata, ma'am, natapos niya mga akuan. Carbohydrates? Yes, ma'am. Dili siya one day, ma'am, pero kanang mga siguro mga 1 week na mo nga meeting, ma'am. Nga twice a week lang mi nagamit. As in? Oh my gosh. With the pathways na or purely carbs without the pathways? Naanay pathways to, ma'am. In? Pero dili pa tanan nga pathways, ma'am. Oh my Ma'am gosh. Cherry is power. Power gid kaayo, ma'am. Ingnan ninyo si Cherry nga hinay-hinay, slow down tagamay. Naon ninyo siya. Kay nalipong na mo ingon ni Jessa sa mukha. Naapa may proteins, ma'am, naapay lipids, naapay nucleotides, o di ba? Actually sa PharmChem 2 no, kaning atong subject sa lecture nangayo jud kog tabang. Mao na siya nga si Cherry jud akong partner ano sa lab. I don't really teach laboratory subjects, dili ko ganahan. So gihangyo jud ako na si Ma'am Eroy nga kay supposedly ang inyong teacher sa lab sa PharmChem 2 si Ma'am Charm. Gihangyo jud ako si Ma'am Eroy nga si Cherry lang akong partner sa PharmChem 2. Kay paspas man gud na siya ang mga activities ninyo dali niya mahuman mo to anak ko Cherry tabangi ko aning PharmChem to kay baga biya kayo atong libro sa PharmChem 2 no. Dili na ko siya mahuman anak ko tabangi ko kay pag mahuman na kaan ng imuhang lab kay mag-lecture ka sa ilaha. Wala siya kabalo na siya sa iyang himuon, mag-lecture na siya sa inyo ha og vitamins and vaccines na supposedly under na siya sa ako kay lecture siya na topic. Ibalhin ako siya kay Cherry, anak ko siya lang kay dili na ko kaya humanon. Mana partner gyud me. And then by the way, speaking of the book, we have a book sa PharmChem 2. Here is my book. Pero dili siya wala ko nag-require nga mo palit jud mo books. Be resourceful. If you can borrow sa library, you can do it. If you can borrow from your ates and kuyas, you can also do it. Ano siya, Wilsons and Gisbolds. Naa sa library, ma'am. Para naamoy copy sa book. Ako na lang isulat sa chat be ang pangalan sa book. Wilsons and Gisbolds. Gisbolds. Yan. Wilsons and Gisbolds na organic medicinal chemistry. Na. Ha? Pwede ninyo na siya pangitaon. Okay? So, we are done with the receptor. Sa pharmacology class nato, we also talked about affinity. Diba? When I say affinity, that is the ability of the drug to bind sa iyahang receptor. So, bisan pag mag-inom ka og drug, pag wala gani siya ability to bind on that receptor, wala siya affinity, automatic class, wala po na siya effect. Therefore, this one is very important. When we want to make a drug for a certain condition, we have to know first the properties of the receptor na involved para ma-pattern nato ato ang drug na magkaroon siya og affinity to the receptor. So we can do that using a lot of instruments, included na din na mga sophisticated mga HPLC, i-elucidate ang mga structures, included na din ang mga kanang unsa nang mga ginagamit nila ng mga machines, NMR,
nuclear magnetic resonance, mga ano na kaayo na mga machines, para lang we can get to know the receptors. At the same time we can develop a drug that has an affinity to it, and at the same time may intrinsic activity. So pag intrinsic activity gani class, after binding to the receptor, the drug should exert a pharmacologic response or action. So kanang iyahang pharmacologic action mao na iyahang intrinsic activity. So kailangan i-activate niya ang receptor para na ay physiologic response, na ay response sa body or na ay effect sa body. So yesterday also, ay dili na yesterday, itong niaging adlaw, we talked about agonist and antagonist. Matawag lang nimo ang isa ka drug as agonist if naa siya ani both affinity and intrinsic activity. Meaning, ang drug is able to bind to the receptor, and then after binding, there is a pharmacologic response. The drug is called an agonist. I hope that is clear. And then, pag antagonist naman, affinity only, meaning it can only bind to the receptor pero walang pharmacologic response. Wait lang. Walang pharmacologic response. So, gaya ng gidro ko last time, where is my... Okay, wait. Nakuha ang tablet kay magsulat na sa screen. So just like what I draw last time, if this is the receptor here, naatay ginatawag og ligand. Sa gani ang meaning sa ligand? This one is sa the original substance na nagabind dinha sa receptor na. So, tagaan na lang natong specific example para makasabot mo. So, example na atay hormone, not hormone, neurotransmitter. So, we have the neurotransmitter called norepinephrine. Norepinephrine is considered a ligand. Example, this one is a beta receptor. Yan. So, ligand siya. This one is the original substance na nagabind dinha. And norepinephrine is considered an agonist. So, nganong agonist siya? Because it has the ability to bind to this receptor, and after binding, magkaroon siya ng pharmacologic response. So, example sa response ni norepinephrine sa beta receptor is ipa-increase niya ang heart rate. So, example, ipa-increase ni norepinephrine ang heart rate. Pero this is really the effect of norepinephrine sa beta receptor, ha? Tapos, here comes your metoprolol. Sa gani pharmacology class ni metoprolol class? Anti-hypertension. Beta blockers. Beta blockers. Okay. Tapos, iyahang therapeutic class. Anti-hypertensive. Anti-hypertensive. So, si metoprolol has the affinity to that receptor. Again, naa siya affinity ana nga receptor. So, kaya niya mag-bind. Pero, wala siya pharmacologic response. So, ang tawag sa iyaha, antagonist or blocker. Ang tawag sa iyaha, antagonist or blocker. Kay unsa iyang gi-block? Gi-block niya si norepinephrine from binding kay siya na ang nag-bind sa receptor. So, kung si norepinephrine wala nakabind, therefore wala po'y heart rate. So, ana lang ang action ni antagonist or blocker nato. Affinity lang ang naa siya.
Pero si agonist, just like sa norepinephrine, which is a ligand, meaning the original substance na nag-bind ana nga receptor, naa siya'y affinity syempre, and at the same time, naa siya'y intrinsic activity or naay pharmacologic response. Questions about agonist and antagonist. Do you have questions? Nasabtan? O paspas kay ko? Hala, okay ra? Sige, so mag-move on ka. Okay, now, please take note of this term. We have the so-called allosteric site. Okay? We have this allosteric site. This is a site other than the binding site. So, ang atong mga receptors class, if this one is a receptor, you have the binding site here. Diri mo bind ang imuhang agonist or any drug, ligand, binding site na siya. Pero actually, si receptor class, naapod na siya yung mga other sites na pwede mag-bind ang atuang drug. So, pwede nga naa siya isa ka site din and kanang site na pwede nga mag-bind pod ang drug, dinhi naapod siya another site. So, kanang site other than the major na binding site is called allosteric site. And we have drugs nga naay mga affinity din sa allosteric site na. And some of them may have intrinsic activity. Mao na nga naatay drug class nga kanang naagani siya daghang gamit. Pwede siya anti-inflam, pwede siya antipyretic, kasi aside from the major receptor wherein makabind siya, pwede po siya mag-bind sa uban nga receptor pero dito sa mga allosteric nga site. So, mo na siyang nag-explain sa daghan nila na action. At the same time, maupod na siya ang mag-explain sa uban nga mga side effects sa drug. Ha? Kay like kani pwede siya itambal sa certain nga disease ang drug A. Pero it can also bind to other allosteric sites of the different receptors. So it may also cause na kanang mga side effects. So pwede pud na siya mag-explain ana kanang allosteric site. Naka-record man. Wala naka-record? Wala nakabutang sa inyo nga nag-record siya? Ang sa quadri kay naka-record siya. Kabutang man, ma'am. Okay. Si Belly lang to. Okay. Kulbanan ka na. Kakain na pa yaw-yaw. Anyway, let's talk again pharmacokinetics. Mawiyan niya to ang last discussion. So, ano siya ang nindot sa pharmacology o sa ORGMED. We call this ORGMED. Kay kanang sa introduction, pareha sila. So, pwede na to siya maulit o discuss if wala ninyo siya nakuha during our discussion sa pharmacology. When I was a student sa UIC, more than the pharmacology, sa PharmChem 2, masigig kabagsak ang mga estudyante. Mabagsak yun sila ng PharmChem 2. Mas lisod siya kay remember, sa pharmacology, we will just talk about the mechanism of the drugs. Pero mas lisod ang ORGMED kasi daw, aside sa mechanism of action, we'll have the structure. So dito, I have tried taking a quiz sa ORGMED na it's a blank paper. It's a blank paper. Ano lang siya, nakasulat. Actually, it's not totally blank, pero this one, naghimo og quiz ako ang maestra. Ang quiz sa UIC manggod kay gina-print sa mga teachers. So, na siya din nakabutang drug number 1, example, amlodipine. Ano lang nakasulat, amlodipine. You have to fill in everything. Isulat na sa maestra diri MOA, clinical application, side effect, ang pinaka-last, structure. So, ingani ang quiz sa ORGMED, structure. Ayan.
Nga na lang, hatag sa mo, amlodipine. Nga. Usahay, ang number 2, number 2 ana. Tapos, structure ang nakadrawing. Tapos, ikaw na mag-fill in sa iyang name, sa iyang MOA, sa iyang CAN, sa iyang side effect. So, mao ni siya ang pirmi ginakahadlukan nga subject tong estudyante ko sa UIC. Ma'am, quiz ni Ma'am Eroy sa amua, ma'am. Nga ni pod. Sa micro. As a plus the structure. Walay structure lang, ma'am. Okay. Sige. Wala to kay wala structure. Pero mga inana pud, ma'am. Mga antibacterial. Yeah. So, you are knowledgeable about antibacterials na. Kuya, chat, wag ka maganit. Pag sure mo, bisa pa mag-ingana ko kay di man ta mo makita, pwede naman mo mag-google din ha. Sa tinuod lang ta diri nagingana jud ang mga estudyante karon kasi grab the opportunity na naka-online class pa. Bisan mo maghatag kung ingani oy kay mag-google gihapon mo. Tama man ko, wala ko dili jud na bali akong ginasulti ba kay ako'y manghod dere estudyante sa dayan kaayo pero may ko na siya ginaingnan isumbong jud ako sa imong maestra ginaana jud ako ni siya pero nireklamo na siya kay kanang sa tawag na lugi do kay siya sa iyang mga classmates kay naado siya tigbantay diri imbis naka ate daw siya maestra na nahimong disadvantage kay sige mo kog bantay niya unya magkahuman mutapad man ko sa iya mag-quiz siya tapos pagkahuman pag musugod na ganin siya kay di na siya kabalo sa answer musugod na siya open sa kay mag-cheat na ako na din siyang ingnan hoy paano na ako siya picturean to kay senta ka send ako ni sa mga maestra ginahanan ako siya usahay ako siya pag ako siya ingnan sige ka ipatawag jud na ko imong mama mo na lugi daw siya sa iyang mga classmates. So mo nang kabalo ko sa mga dagan sa mga estudyante karon. But actually, wala koy mahimo ana pero as much as possible paningkamot mo class kay para naamoy matun-an jud. Kay it's for your own sake. It's for your own sake. Pagabot sa board exam dili ta malisdan no. Mana paningkamot lang mo. Pero kanang mag-cheat nowadays, wala ko'y mabuhatan na magkatawa na lang ko, bala mo sa inyong life. Di ko gusto magpa-stress. O kanang, usay napansin ako na uban nga, gusto jud sila ipa-on ang cam. Kung kapuy ko, dili na ko mo mapilit mag-on og cam. Daghan kay mo char, daghan kay grason, ma'am, guba akong cam, ma'am, wala ko'y cam. Ma'am, dili makamultitask mo na. Para di ko ma-stress kay Bear, bala ko sa life. Wala ko sa inyong life. Wala ko pa-stress, Ana. Anyway, let's move on. 4 fundamental pathways of drug pharmacokinetics. Sa ganang meaning sa pharmacokinetics? How the body reacts to the drug. What the body does to the drug. To the drug. Okay, very good. Tama po, Quincy. What the body does to the drug. Pag mag-inom ta og tambal, unsay himuon sa ato ang body sa tambal. We call it pharmacokinetics. Pero kapag kabaliktaran niya, what the drug does to the body, we call it Pharmacodynamics. Pero sa organic medicinal chemistry, we will discuss first the pharmacokinetics because this is very important for drug development. Again, this is very important for drug development because we need to pattern our drug na himuon para lang masatisfy niyang 4 fundamental pathways sa pharmacokinetics. So actually 4 lang ang ato ang gibutang diri pero ano ni siya karon class daghan na ni siya. Naman ni sila ni Monique Ladme. Ang i-discuss nato ADME 4 pero actually nahimo na siya Gladmer karon. Ang fundamental pathways of the pharmacokinetics. So ang dili nato thoroughly ma-discuss is the L. L is liberation.
when you say liberation, this one is the release of the active ingredient from the dosage form. So again, release of the active ingredient from the dosage form. Dili tanan drug kailangan og liberation ha. Kay like sa intravenous na injection, the drug is already there. Gi-inject na siya nimo diretso sa bloodstream. So there is I mean, liberation is not needed. It's not necessary. So, ang pinaka-common jud na kailangan og liberation katong mga orally taken drugs like the tablet. So, si tablet, di ba, naa siya active ingredient plus the excipients. So before na nimo magamit ang imuhang drug, kailangan i-liberate, kailangan i-release nato si active ingredient out of that tablet. So how do we release the active ingredient from the dosage form? Example sa tablet, we need disintegration, diri mo sulod si disintegration and si Solution. dissolution. Okay? Diri mo sulod si disintegration and dissolution. Wait lang ha. Isipasan ninyo unsay unsay kalahian sa disintegration ug dissolution. I'll ask you when I get back na hinayon lang ako electric fan kay murag kusog kayo. What's the difference between disintegration and dissolution? Any idea? I-disintegrate good ma'am is yung ma-break siya into small pieces. Tapos pag dissolution is yung ma-dissolve siya. Okay, very good. That's the simplest explanation for disintegration and dissolution. Pag disintegration, you are breaking down the dosage form into smaller pieces, into finer particles. After disintegration, it should undergo dissolution, meaning these particles should be dissolved. Dapat mahimo siyang solution before ka maka-move on kay absorption. Mao na siya ang processes involved in the liberation of the active ingredient from the dosage form. And mauna siya, unang kanang kailangan nato isaalang-alang ang pharmacokinetics sa drug development. Because if maghimo ka og dosage form tapos wala day siya nag-disintegrate, so paano na? Pag inom nimo tablet, paglibang nimo tablet, gihapon siya kay wala good siya nag-break, no, wala siya nag-disintegrate. And how about kung dili siya ma-dissolve? Yes, na-break siya. Paano kung nakahimo ka og drug nga nag-break man siya, na-disintegrate siya, pero atong problema kay dili siya ma-dissolve. Muna nga, kailangan ato apod na siyang i-learn how to make it na ma-disintegrate siya and ma-dissolve. Okay? So, gihatag na ni Tin ang meaning sa LADMERT. Okay. Sige, so A is absorption. We will discuss it later. D is distribution. Tama si Tin. M is metabolism. E is excretion. Excretion. Excretion siya, excretion. And R pa di ay. R is response. And T is toxicity. Okay? Toxicity ang T. R is response. Let's be specific with the E, excretion. Okay? Kasi excretion involves metabolism and elimination. Okay? Ay, wait lang. Elimination. Tama din. Okay, let's start with absorption. Na-mention po na ako ni sa pharmacology nato na discussion. It's the transfer of a drug from the site of administration to the bloodstream or the systemic circulation. Pag na-dissolve na ang imuhang drug, kailangan mabalhin na siya sa imuhang blood. Okay?
Class, ang ato ang mga drugs, dili na sila ma-transfer into the bloodstream, dili na sila ma-absorb kung wala sila na-dissolve. So, tanan drugs, before sila ma-absorb, kailangan in solution form. Solution form dapat. So, these are the factors that would influence the absorption of drug. So, first, chemical structure. If your drug is a very big molecule, remember the methods of absorption nato katong mga passive diffusion, facilitated diffusion, active transport. Ang mag-dictate kung how are we going to absorb them is the chemical structure. If it's really very big, then you cannot have the passive diffusion. Kasi passive diffusion is wala lang ano lang siya, maglusot lang siya sa cell membrane. It will not use energy. It's a long concentration gradient, meaning the drug will move from a region of higher concentration to lower concentration. But again, if your drug is very big, then it will be difficult for it to pass through the cell membrane. Remember, our cell membranes are semi-permeable only. Again, semi-permeable. It's not completely permeable. Hindi lahat pwedeng pumasok, pwedeng dumaan. Semi-permeable lang. So, ang chemical structure will dictate the particle size also. And then, nature of the crystal form. So, sa inyuhang physical pharmacy, human mo farm, no? Tama ba? Human nag farm? Yes, ma'am. When was that? Last sem po. Okay. So, online inyong farm. Yes, ma'am. Okay. Sige. Okay, sa ato ang physical pharmacy, syempre physical properties of drug, included din ha ang kanang crystal form of our drugs. The particles can be amorphous and crystalline. So what's the difference between the two? Are you familiar between the difference between the two? Amorphous and crystalline? Wala? Ang crystalline, ma'am, naa siya yung shapes, ma'am. And then, ang amorphous is wala siyang shape. Okay. So, actually that is correct, but let's be specific about the shape. The shape talks about the arrangement of the molecules. If crystalline manggod siya, as in arranged jud na ay order ang iyahang formation sa molecules. And since naa siya order, dugay na siya breakdown class. Whereas kung amorphous, disorderly manggod ni siya. Wala siya specific arrangement. So if we want to dissolve this, we can easily dissolve the amorphous na particle compared to the crystalline. Okay, so tama na siya. Crystalline solids have regular ordered arrays of components held together by uniform intermolecular forces. Whereas there is no definite arrangement of the components of our amorphous. So kung nakita ninyo din ha, it will be easier. Take note of this. Greater than. This one is greater than. Meaning, mas mabilis natin ma-absorb si amorphous compared to crystalline. Kasi, it will take more time to disintegrate and to dissolve crystalline na mga substances. Okay? So, natay examples din sa insulin ni siya class, insulin. So, daghan kay tag insulin sa market. When you will have your internship, you will see there that insulins can be classified if they are long-acting, short-acting, or intermediate acting. So, natay long-acting, we call them ultralente insulin. Dugay sila, long-acting sila kasi dugay sila ma-dissolve, dugay pud sila ma-absorb. So ngano, the reason is they are made up of 100% crystalline na insulin. Okay? And then we have intermediate acting.
Intermediate siya kasi 70% crystalline siya and then 30% amorphous. Again, we call it lente insulin. And we have semi-lente, which is made up of 100% amorphous insulin. These are the insulin na short acting. So, unsa ang example ani? Aktong buhi pa akong papa naga-insulin to siya. Naga-inject to siya subcutaneously 4 times a day. 4 times a day jud siya mag-inject. Sa fats lang man ang subcutaneous, diba? So, any part of the body na daghan og fats. So, most of the time, diri sa iyahang tiyan and diri sa diri nga part daghan man na diri og ano na fats. Pero kailangan siya balhin-balhin kay ang problema sa insulin manggod pag one part of the body lang imuhang ginaulit-ulit og inject, mamatay ang mga cells, especially the fat cells, and mag-dystrophy siya, meaning mamatay, mag-itom. So, kailangan balhin-balhin. Now, akong papa 4 times a day. So, remember, kung nakita ninyo, kailangan dyan siya ibalhin-balhin kay sa kadaghan sa isa kaadlaw, no? Adlaw-adlaw, kaupat. So, nganong kaupat? Kasi, ang prescribed na insulin sa akong papa na siya semi-lente na insulin, short-acting, mao na siya ang gina 3 times a day before siya mukaon. So, nganong tagaan na siya og short-acting na insulin before siya mukaon. That is to prevent postprandial na blood sugar excursion. When you say postprandial, after kaon na glucose excursion, meaning magtaas god, di ba pag human na to og kaon, mutaas jud ato ang blood sugar. So para sa mga diabetic, ang ginahimo sa ilaha, before sila magkaon, hatagan sa sila og insulin para pag human nila kaon, dili mo increase, dili mag-shoot up ilahang blood sugar. Nakuha ninyo to? Nagets? Okay ra? Yes, Sige. ma'am. Tapos, aside from that, naapod siya isa ka long acting. So mo ito yung ika-fourth na i-inject sa iyaha. Naa siya long acting para sa whole day. Para sa whole day niya. Dili lang siya kanang short acting manggod pag human og kaon, wala nag-shoot up ang insulin niya. After some time, wala na effect ang drug. So para sa whole day niya, naa siya long acting na insulin. So mo na nga kaupat. Na. Pero gihimo lang to siya kaupat katong ano pa, more than 300 pa ang iyahang blood sugar level. Kaya di ba pag fasting, it should be less than 110. Unya kay iabot man tug 300 iyaha. So kailangan gibumbahan jud tug insulin para munaog. Pero katong nanaog na, as far as I can remember, gitanggal na ang iyahang short-acting na insulin. So, wala na siya ginatagaan og short-acting na insulin. Kaisa na lang katong long-acting for the whole day. Okay? So, speaking of insulin, tong insulin pen, good na siya certain na position pag gina-store. Actually, wala man siya certain position. Pwede naman siya ihigda. Basta ibutang lang dyan nato siya sa ref, ha? Atong insulin, ginabutang dyan na siya sa ref. Dili sa freezer, ha? Dili sa freezer, sa ref. Kaya kung may freezer na maguba ato ang insulin. Pag igawas pod nato siya, maguba sad siya. So, pag mag-duty mo pohon class, pag naay mo palit og insulin sa pharmacy, pag i-dispense nato na ginabutangan nato nag-ice, ha? Ginabutangan na siya og ice. Kung walay butanganan nga kanaganing to ice box, kung walay ice box ang ato ang customer, pwede ra nato siya ibalot with cellophane, bagaon nato, pero butangan nato og ice sulod to keep the temperature na bugnaw. So, na siya ang proper na pag-dispense sa insulin. Kasi, insulin is a biological. Pag biological class, sama sa mga vaccine, aside from the insulin, kailangan dyan na sila i-store sa low temperature. Kaya pag masubject sila sa taas nga temperature, maguba sila.
dili na nimo sila pwede i-inject, wala na sila effect or it can even cause harm sa patient nato. So mo na siya ang mag-answer sa question nga nung kailangan siya i-ref. Okay? Ano pa? Itong question, balikan na to. Okay, nakuha to ha. Puhon kay wa pa man mo nag-duty. So ingnon tamudaan para pag duty ninyo, kabalo na mo unsaon ninyo siya. Ma'am, na ay ice dito sa pharmacy. Yeah. Tanan pharmacy class nagabuhat gyud nag-ice. Para mga intern dito sa high, kapag kadili nila gina-allow para sa mercury. Pag dili mo i-allow mag-dispense, trabaho ni dito magbuhat og ice. Uy, magbuhat kay shooter mo ay ice. Okay, Okay lang, sanay na ko. ano dyan ang trabaho man sa sa pharmacy. Deadline. Sa mga pharmacy Ma'am. aid. Pag wala intern, pharmacy aid, jud kada adlaw magbuhat dyan nag-ice para sa insulin and other biologicals. Okay? Isa pa? Isa man? Ma'am, pwede pa ba siya gamiton kung kapila na siya nabtan og brown out? Like halimbawa whole day na brown out. Kana lang ang problema no kung whole day ang brown out. Actually, dili man siya dayon maguba. Dili lang jud ka ng adlaw-adlaw na lang wala gyoy kuryente. Kung whole day nga brown out, kaya pa na sa bugnaw sa ref. Ayun na ba ninyo ibalhin sa freezer ha? Ka nag-ice-ice pa ang freezer, mabugnaw pa to siya kayo. Pero kung mawala na ang bugnaw sa ref, kana atong problem. Palit mo ice para ibutan siya sa ice box. Okay? Ang imong pinsan sa may legs. Yeah, pwede po siya sa legs as long as daghan og fats. O dyan na ang requirement sa pag-inject. Ang needle sa insulin, gamay lang na siya. Depende po sa katabaon sa patient. Hanapoy sizes ng needle. So kung very big atong patient, most likely katong dako pud na needle para maabot jud siya after the skin, dapat man sa fats jud siya ma-inject. So pwede ra pud siya sa legs. Diri ay hindi ni makita no syempre. Kaya kanang pwede pud siya dito kay daghan fats. So na-answer na nako tong bakit kailangan i-ref. Okay, strong dose. Not really strong dose. Dito lang ang pagmayon kag long acting, ano lang ang iyahang duration gani of action, dugay. So makasustain siya. For example, ano kaning insulin sa akong papa, nakalimot ko. Insulin degludec ata tong sa ako ang papa. Makasustain siya for the whole 24 hours na maghatag og insulin sa body. O na siya ang ibig sabihin sa long acting. Kasi kapag ka short acting, pag humanimog kaon, mag-take siya action and then after an hour, mawala na naiyahang effect. Mawala na siya ang kalahian sa short acting o sa long acting. Wala din high appeal ang dose. So ang dose man good talks about unsa kadaghan imuhang inject. So kanang pen sa insulin class, pwede na siya na siya kanang ituyok-tuyok nimo kung unsa kadaghan ang imuhang i-inject. So, pareha sa akong papa, nag-start siya sa 14 units nga long acting. Imuha lang po nang ituyok ang pen na ibutang nimo 14, meaning ana 14 units imuhang i-inject. So, taas to siya nga dose kay para daghan ang maadto sa body. Pero after some time tong nag-normalize actually na ang diabetes di man jud na maayo no, pero makontrol na to ang sugar. Tong na-control na ang sugar sa akong papa nga niabot na siya og mga 100 kapin, gibaba na to iyahang dose. Nahimo na to siya 12, tapos nahimong 10 units. No, pwede nimo babaan. Ang long acting o short acting, it has nothing to do with the dose. So I hope that is clear. Pati ang long acting o intermediate acting. Actually no. Ang before meals na ginahatag yun na to kay katong short acting. So ang long acting, pwede ra siya dili before meals kay man siya, dugay man ilahang action. So it's okay. By the way, kaning intermediate acting na insulin, mo ning insulin nato nga ginahatag IV. This is a board exam question. Kasi again, our insulins are administered subcutaneously, but we have an exception because
naatay isa ka preparation na intermediate acting that can be given IV, intravenous. Yeah, magamit pa to, wahani. Pero as long as pagkabuntag, butangan na ninyo siya, guys. Dili man na siya dahil maguba. Magamit pa na. Ayun lang pud nang naabtan nagsunod na adlaw, do ka adlaw, tulo ka adlaw, wala gihapon siya nasulod sa box. Ay sa ice, di siya mabugnawan, maguba na siya. Pero kanang ingana lang ka dugay, pagkagabi wala na butangan og ice, pagkaugma magamit pa na nimo siya. Pero kana jud ang ano sa tambal class kay ang storage. O pud na Ma'am, sa mag-change yung ano niya, physical form niya pag masira siya. yes, oo. Ang pinakauna jud nimong makita sa tambal na naguba na day siya kay iyang physical appearance. Pag nag-change na iyang physical appearance, ayun na ninyo siya gamita. Insulins are clear solutions. So, pag naglahi nga color, ayun na nagyud na ninyo gamita. Even the vitamin C, right? The ascorbic acid. Ang powder sa ascorbic acid is yellow, not really yellow, but it's yellowish only. Tapos, vitamin C is very light sensitive. So, that is the reason why if you look at the packaging of the ascorbic acid sa market, it's amber glass, or kung naka-blister package man siya, it's colored. Colored siya like sa Ferncy, sa ganinang isa, potency. Orange, ma'am. Oh yeah, that is to protect the drug from light degradation. So you will see na naguba na ang vitamin C kay mahimo na siyang brown, as in brown. So dili na nimo siya dapat inumon. Nakuha? Nakuha to? Ma'am, what if yung vitamin C, ma'am, na ang color niya is brown? Vitamin C na ang color brown? Ano na nga vitamin C? Lang, ma'am. Tanaw na ko, ma'am, kung naalam. Ano na nga vitamin C? It can be the capsule. If it's in the capsule form, that's okay. Watson siya, ascorbic acid, vitamin C pa Tsaka rin. brown. Karang murag 30 lang, ma'am. Ari, ma'am, oh. Pakita daw, Bless. Yeah, that is made up gituyo dyan na nila ngayon nga nag-color. Kana, di na nimo makita kung nag-brownish na ba siya or dili. Ma'am, strategy po sa company. Uy, strategy po. Pero as long as, unsay packaging ana? Yay, contaminated na Bless yung gigunit-gunitan. Sige lang, siya ram gihapoy mo inom. Sabagay. It's okay. It's okay, Blessil. Naka-amber siya na blister package. Medyo na ang iyahang purpose man para dili siya maguba sa light. So, pag mag-open mo vitamin C, inuman ninyo diretso ha, kay pag ma-expose na siya sa light, maguba na din siya. Okay? That is also an information you need to i-pass on ninyo sa inyong mga customers pohon. Sige. Ako kay dili jud ko bagay mag community pharmacist kay I cannot explain things in layman's term. I cannot explain things in layman's term basing magsunggo akong customer. So na lang. It's better magmaestra ko para kamo ang magsunggo. Kanya kamo na ang Ma'am, ano lagi si Ma'am Eray, kaya daw ni mo ibisaya ang kuan, ang chemical structure. Gani, ma'am. Ikaw good ang best translator. Unsa? Ibisaya So, na. Ikaw ang Eray, best kaya daw ni mo ibisaya ang mga chemical structures. Like, ano maintindihan mo talaga. Org-chem time namin. Sa mukha, oy. Let's see kung kaya jud ba nako. It's for you to find out sa mukha. Actually, mao dyan na siya akong strategy. I speak in English, di ba? Nag-English man jud ko, pero after speaking in English, I have to translate it to terms or to a language where you can easily understand it. Kay lisod nang dili ta
magkasinabot. Mapod man ang actually, dili siya bago sa ako. Kay mo na ang ginaingon sa ako mga estudyante sukad-sukad. Makatawa na lang ko kay ginaingnan ko nila og kanang kung gusto daw ka makasabot og pharmacology, maminaw daw ko sa ako kay pharmacology in Bisaya daw na. Di man ko magtagalog kay Lood. So, pharmacology in Bisaya. Gina-translate ko gina siya class para magkasinabot ta. As long as makasabot mo sa ako, ay makasabot mo og Bisaya ha, magka-problema ta din og dito magkasinabot ng Bisaya na. Kay Tagalog speaking day mo. Seldom lang ko ay nagatagalog ko pero dili jud say mabantayan ako ang sarili nga nagatagalog na maluod nako. So Sample daw. No, thanks. Let's move on sa type of tablet Hindi pala coating. kami makaintindi ng Bisaya. Let's move on to the type of tablet coating. What are the tablet coating na nabalaan ninyo, class? Ma'am, hindi ko daw nakakaintindi ng Bisaya si Majeda. Ha? Majeda! Ano si Majeda? Mama na yan. Ano si daw? Mami, Hindi hindi ko ako maintindihan. naiintindihan. Kailangan mong Tagalogin. Hoy! Pag-sure dira Majeda, oy. Si unta ka. Pag-sure dira, oy. Hindi ko matuo. Nag-Bisaya man ganina siya usahay, pero actually nagatagalog pa dyan siya. No? Wait lang. Ano man eh. Anyway, sige, I'll talk in English. Let's talk about type of tablet coating, class. Na-lesson na ba ninyo sa uban subjects ng type of tablet coating? Sige, okay. Sige. Yes, ma'am. You have the film coating. Sugar-coated. Okay, sugar-coated tablet. May effect din siya sa absorption, especially the enteric-coated tablet. Kasi the enteric-coated tablets are designed to disintegrate and ma-dissolve siya in the intestine. Ginagawa lang natin siya, nagtagalog. Gihimo lang nato na siya para sa mga sensitive sa acid na mga drugs. That's the purpose of enteric-coated na mga tablets. Pero if it's film-coated, then these are drugs that are not really affected by the gastric acid. Sugar-coated also. Most of the sugar-coated tablets, kato na siya ang mga active ingredients are bitter, dili siya aesthetically pleasant. So, parehas anang ferrosulfate sa United Homes kanang pula. That is an example of a sugar-coated tablet. Ako ka jud. Yeah, kay iba man jud gud ang lasa sa sa ferrosulfate. Ano siya ba? Ay lasa siyang bakal. Bisag wala pa ta nakakaon og bakal, class. Kabalo jud ta nga lasa siya og bakal. Pamulan na. Lasang doorknob, ma'am. Bakal na. Ano kag doorknob? Gay lasa og doorknob So like milky. Parang sa mga tunaw na yung sugar. sa mukha. Taste the metal is ferrosulfate sa mukha. Anyway, another example of a sugar-coated tablet kay potency. Naka-sugar-coated na siya. Ang problema lang sa sugar-coated na tablet, ginaiwasan siya sa mga diabetic, and mudako kaayo imuhang tablet manggod pag sugar-coated. I have seen sa laboratory how they make a sugar-coated tablet. I have also seen how they film coat the tablet. Kana sa enteric-coated wala pa. Ako nakitaan pod kay ang how they make the soft gel capsule and how they place the drug inside. Most of the drugs sa soft gel na capsule are liquid, diba? So I have seen how they place the liquid inside the capsule. So, mo na siya itong makitaan sa manuf. Mag-ambo mo nga mahuman na itong pandemic para mag-manuf mo sa summer, ha? Kaya lisod kaayo kung dili ta maka-internship. Mundang og skela ma'am kung dili ka manok. Sa mukha. Sa mukha. Lasa mo. Katawad ko sa lasang doorknob. Nakatilaw na din mong doorknob. Kabaluman mo sa lasa sa doorknob. Dahil lang. Ma'am, naamoy lang, ma'am. Amoy ng doorknob na. Kan man imong doorknob, blessing.
Amoy bakal na yung doorknob. Good na naglat. Lagot na. Masinggi Lagutan. ni Blesil ba ang doorknob? Gani, sa mukha. Kasi ma'am, di ba, nabasa mo yung kamay ko, no? Tapos may doorknob man na parang nagtaya. Pag ganyan ko, maamoy ko siya. So, pero nga na jud bitaw ang ferrosulfate no, na jud siya kanang lasa ngayon. Ano siya ang tawag ana class, metallic aftertaste. Metallic aftertaste. Yan. Okay? Sang taya na lang. Murag sugar coated ang enervon. I'm not sure. Ano sa to? Babay, Rabbi. Mamay rugby doorknob na si Moton. Lagutan ninyo. Ako sa inyo. Ma'am, basig mag-gateway drug na ng doorknob. Gisimula na ni Blessing. Gani. Ay. Anyway, next we have blood flow to the absorption site. If our goal for absorption is to transfer the drug to the bloodstream. So definitely if the blood flow on that site is kusog, then paspas pud ang absorption Moto kung last time gi-discuss sa inyo na ang bones lisod tambalan kay wala kay blood na nag-aabot didto. And then total surface area available for absorption. Do not ever forget that the major site of absorption is the small intestine because of the presence of the villi and the microvilli. So, mao na siya ang nagapadako sa surface area. When you say surface area, it's the surface exposed for absorption wherein your drug can have interaction and then dito siya pwede maka-pass through and maabot siya sa blood. And contact time at the absorption surface. So the more na magstay og dugay ang ato ang drug, like sa small intestine dugay siya magstay, then daghan pud ang drug ana na maabsorb. So ang problema nato kung ang patient nagadiarrhea, kay during diarrhea paspas ang motility. So pag paspas ang motility, ang drug, paspas siya makaabot sa small intestine, paspas siya makaabot sa large intestine. So, ang contact time, mabawasan. Paspas na siya ma-excrete. So, maabot siya dito sa anus and then, ma-excrete na siya. So, mo na itong problema for diarrhea. That is why, ang tambal, di ba, sa diarrhea kay, unsa? Si tambal sa diarrhea? Diatabs. Diatabs is brand name. It's the Cyclovirin? generic name. Dicyclovirin? Loperamide. Yeah, okay, loperamide, but dicyclovirin can also be used for diarrhea. Ang action jud ana nila class kay to slow down. Ursiflora, ma'am. Yeah, but Ursiflora is made up of Bacillus clausi. That's a good bacteria for digestion. Pero pag loperamide o dicyclovirin, ang action jud nila is to slow down the motility of the gastrointestinal tract para dili na ka magsigig bawas. Pero mao na akong ginaingon nga, pag naalang mo sa balay, igawas na ninyo tanan. Kay para whatever is the reason why na nag-diarrhea mo, like the toxins, magawas nimo siya tanan. As long as mag-rehydrate lang ka sa imuhang sarili. Kay pag niinom ka og loperamide, nag-slow down na ang imuhang motility and pwede siya, dako ang possibility na the toxins will stay there sa imuhang lawas. So, na to ang problem. Ayan. Okay. So, metronidazole. Metronidazole class is an antibacterial, antiprotozoal agent. So, dili jud siya specifically for diarrhea kasi si loperamide and dicyclovirin will just slow down your motility, but metronidazole is really an antibiotic it's an antibiotic and antiprotozoal. So most of the time we use metronidazole for sa ganinang sakit nga makuha sa tubig. Cholera? No, the other one. Amoebiasis. Yeah, amoeba.
Amoebiasis. Amoebiasis. Diba it is caused by Entamoeba histolytica, and Entamoeba histolytica is a protozoa. So, metronidazole is an anti-protozoal. So, diha siya pirmi ginagamit. Si amoebiasis. Okay? So, I hope nakuha ninyo to. What's the brand name of metronidazole? It's Flagyl. Dili jud ko hawd og class kanang brand names. Pero if you ask me question and then you'll give me the generic name, I know the drugs. Pero yeah, that's correct. Flagyl. Imodium. Imodium is a brand name. The generic name is still loperamide. Okay? Loperamide gihapon na siya. Okay. Yes? Maman siya mahitabo kung halimbawa ang iyahang kuanti ay ang sakit niya sa tiyan kay tungod sa protozoa tapos nag-inom siya og dicycloverine or loperamide. Okay. Dili niya magawas ng ang mahitabo jud is nag-slow down na iyahang gastrointestinal tract motility, so dili na niya magawas ang toxins. Ana. Pero Tapos maglala, ma'am. pwede it can cause pwede siya maglala. Pwede mo na siya mobalhin ang toxin, so labi na ka ng mga bacterial infection, pwede siya mobalhin sa blood, ana. So pag dili siya matambalan, it will cause more harm. Pero actually, sa mga gina-amoebiasis, pwede mo na sila tagaan og loperamide as long as tagaan pud sila og anti-protozoal para bisan pag wala nagawas, mapatay siya inside through again the anti-protozoal. And the example of that is metronidazole. The brand name is Flagyl. Okay? So you will get to know more about drugs. Pag abot dyan yung third year, dinhi na gyud ta magsigig istorya og tambal. Kay pag first year, second year mo, murag lang. Kapoy no sa istorya og chemistry, ana. Pero chemistry magyapon ni, pero it's specific sa drug. So dinhi ninyo siya ma-feel nga pharmacy student like ko, ana. Next, let's have bioavailability. Na-mention po na ko ni. It's actually the amount of drug that reaches the blood. So, like if you administer 100 milligrams, it's 100% bioavailable if 100 milligrams po ang nakaabot sa bloodstream. But that is only true for IV. Okay? That is just true for IV na 100%, but the rest of the routes of administration, you cannot guarantee a 100% bioavailability, especially the orally taken drugs. Okay? Una sa mga asthmatic class, kanang magpausok ka is more effective compared sa moinom kag salbutamol na tablet. Ha? May man giusok ka kay nadiretso man na dito sa imuhang bronchioles, sa imuhang lungs. Pero pag niinom kag salbutamol na tablet, daghan pa kay giagian imuhang tambal usa siya nakaabot sa iyahang target site. Okay? Pati ang peligro. Ayaw ninyo i-feel ang peligro kay paningkamot lang mo, kaya man na. Magkahadlok ana kay kaya dyan na. Take note of this ha, dapat ang makaabot sa bloodstream kay unchanged form. Pamuingon kag amlodipine yun ang nakaabot sa bloodstream. Kaya usahay man gud ma-metabolize siya. So pag ma-metabolize na siya, new substance na ang na-form, kung mao to ang nakaabot sa bloodstream, dili na to siya considered, dili na siya counted sa bioavailability. Next, we have distribution. Pag abot sa bloodstream, the drug should be distributed to the sites of action. Actually, it will leave the bloodstream and then it will enter the tissues. Pero it doesn't mean nga pag niinom kag mefenamic acid kay sakit imong ngipon, sa ngipon lang pud magtapok ang imuhang tambal. No, if mag-inom ka og mefenamic acid, since ang nag-carry na imong blood, meaning
imong tibuok lawas na ay mefenamic acid. So, pero ang nag-distribute again kay ang atuang blood. Unsay problema nato sa distribution? The problem for distribution that we need to consider is the plasma protein binding. So, we have proteins in the blood na mura sila og magnet. Okay? Let's take it like that para mas masabtan siya. Mura silang magnet na pag abot sa drug sa blood, ilahang mudikit sila dito sa drug. We call it again protein binding. Now, unsa ang iyahang result? Kapag kasi drug is mudikit sa protein, it will become a very large molecule kasi 'di ba protein is a macro molecule. So mahimo siya dako nga molecule. Atong problema na pud ana ang pag-transfer dito sa target site. Kay mostly sa atong target site naa sa sulod sa cell. So dapat atong drug makasulod sa cell via the cell membrane. So since ni dako na kaayo imong blood kay naa na siya kauban nga protein, dili na siya kasulod and mabawasan aside sa nabawasan siya during absorption, mabawasan pa jud siya tungod aning protein binding. So, we have kaning daghan man tag protein sa blood pero mao ni sila ang mga notorious na naga-cause og protein bindings sa drugs. Ang first one is the albumin. Albumin can bind acidic drugs. So like aspirin, acetyl salicylic acid. So pwede siya mag-bind with albumin. Now, pag basic drugs naman, most likely they will bind with alpha-1 acid glycoprotein. Again, that's alpha-1 acid glycoprotein. And just what I said a while ago, protein binding may limit access to certain body compartments. Pero actually, class, maupod ni siya, another consequence niya. Malimit ang pagsulod sa body parts. So, malimit ang kanang mag-take og effect nga drug. Pero actually, kaning mga protein na ni, buhian lang na nila kadugayan ang drug. Sabta ninyo, nag-bind sila sa drug, no? And then after some time, they will just release the drug. Once these drug substances are being released, they can now enter the cell membrane and then they can take their action. So, ang another consequence ani is they can prolong the duration of action of drugs. Maprolong siya kay nga naman naanay nakasulod nga drug dito sa cell, nag-take na siya action. Ang uban gigunitan pa sa protein. Now after some time gibuhian siya sa protein and katong nabuhian mosulod na pud siya sa cell and makatake na pud siya another action. So ang time is na-prolong ang duration of action. So as pharmacist, dapat kailangan pud nato mabalaan kung grabe ba ang protein binding sa certain drug kay para makabalot ta og schedule, dosage regimen. Kanaganing kanusa ang next nga dose. Kailangan nato isalang-alang kung kanusa buhian sa sa protein ang drug kay naa pa na siya drug sa body. Pag mahurot na to, that's the time we give the next dose. So, i-learn na ninyo siya sa inyuhang biofarm. So, lesson niya siya sa biofarm ang kaning protein bindings and ang effect niya sa dosage regimen. So, usahay, this is the reason why we have drugs like once a day lang ginainom kasi pwede nga intensive ang iyahang protein binding and then gradual ang pag-release sa protein sa drug and makasustain siya for the whole day. So, na siya. And then, napod tayo mga drugs nga 3 times a day kay dili pud siya ing ato ka grabe mag protein binding, so paspas iyahang effect, paspas pud na siya mahurot sa body kay metabolize man na siya after. Okay? Nasabtan? Nasabtan wala. Gibisayan na to nako. Gibisayan Yes, na nako ma'am. siya class para magkasinabot ta. Madyada nakasabot ka sa akong giingon. Ma'am, Yes. so ang plasma protein binding kay partly beneficial pod siya, ma'am. Yeah.
partly beneficial. So wala man good time mabuhat sa protein binding. Therefore, ano na lang, dito ta mag-adjust sa ato ang dosage regimen kana kay para dili pud ma-overdose ato ang patient. Ma-overdose man na atong patient kay kapag kasabay gibuhian sa protein ang drug tapos niinom ka sa imuhang next nga dose. So, ang problema ana ang free nga drug sa imuhang blood taas daghan, and remember pag daghan na sila sa blood, it will lead to toxicity. Mana siya ato ang i-take into consideration. Yeah, the more na dugay magstay ang drug sa body, mas toxic. Pero man good, sa case sa protein binding, once nga nakabind na siya with protein, dili na siya mag-cause og harmful effect. Kay dili man makasulod ang wala man siya effect ang drug, kay gunitan man siya sa protein. So dili siya makasulod to, di siya basta-basta makasulod sa mga certain na mga cells sa body. So wala pud siya effect ana. Murag ma-inactive ang drug class basta ginagunitan sila sa protein. Okay? Next, we have metabolism. Sa metabolism jud class is gina-convert nato atong drug, gina-transform nato sila into excretable form para ma-excrete. So unsa ang excretable na form sa blood? It's the polar na form or water soluble na form. Kaya remember, most of our drugs are eliminated via the kidneys, and urine is made up of daghan na water. So para ma-excrete ang ato ang drug, ato siyang i-transform into water soluble na form para again easily excretable. Metabolism also involves detoxification or kanang gina-inactivate nato ang ato ang drug. Pero this is not true all the time. Okay? Kay remember, we have the prodrugs. I have mentioned this miagi. The prodrugs are drugs that are inactive outside. Once we take them and then na-metabolize sila, that's the time they will be activated. So, nag-mention ko sa inyo ha na ACE inhibitors are most likely inactive. They are prodrugs except for captopril. So the rest are inactive like enalapril, but once ma-metabolize, the major site of metabolism is the liver. So pag ma-metabolize sila sa liver, enalapril will become enalaprilat, and that's the active form. Another example is the chloramphenicol palmitate. I believe you are familiar with this because this is an antibiotic. So chloramphenicol is a very bitter drug, and what they did is to mask the bitterness of the drug, gihimo nila ni og chloramphenicol palmitate para lang jud matabunan ang kapait. But pag himuon man gud nila og palmitate, ma-inactivate si chloramphenicol. So mahimo siya og prodrug. However, inside the body, once ma-metabolize siya, chloramphenicol will be separated from the palmitic acid. So ma-release na siya as chloramphenicol, mahimo na siyang active. So the same is true with primidone. It will become phenobarbital. Phenobarbital is an anticonvulsant para sa seizure or sa epilepsy. And another drug is phenacetin, which is inactive but inside the body, it will become paracetamol. Pero nowadays, we don't need phenacetin. Pwede na tamo diretso sa paracetamol. And paracetamol is a safe drug. It can even be given to pregnant women. And then we have the so-called first pass effect. Diba, na-mention po na ako na we have a portal connecting the small intestine and the liver. So before pa ang uban part or uban portion sa atong drug, before sila ma-absorb, ma-metabolize na sila sa liver kay nauna na sila kaadto didto. Manang gitawag siya first pass effect. So the reason why the liver is the major site of metabolism is dito na to mostly makita atong mga enzymes.
So, atong mga, take note of this, only drugs administered orally and rectally undergo first pass metabolism. Again, ang naga-undergo lang og first pass effect, drugs that are administered orally and rectally. Naay technique para ang rectal nga drug dili mag-undergo og first pass effect. Dili nimo siya isulod tanan. Nakatry na mo mag-suppository? Dili nimo siya isulod hurot tanan. Hinay-hinayon nimo siya sulod para naa siya contact with the big blood vessel sa atong rectum and then madiretso siya sa blood. Pero pag isulod nimo na tanan kay naabot siya sa intestine, mag first pass effect na siya. So the example, wait, for 31 na, wait lang. Ako na lang siyang manan. Example of drug na grabe extensive kayo yung first pass effect na halos mahurot na ang drug kaysa sa ma-absorb is the nitroglycerin. This one is an anti-angina na drug. When you say anti-angina, para ni sa chest pain. So pag mag-internship mo pohon, dili mo makakita og nitroglycerin class na orally taken or rectally given, administered. Ang nitroglycerin is a patch. And IV. Natay IV na pud tay patch. So mao na siyang hinungdan kay grabe ang iyahang first pass effect. Mahurot dayon ang drug. So patch na lang kanang ginabutang nila diri sa mostly sa ilahang dughan para diretso ang iyahang effect. Transdermal. So from the skin going to the bloodstream. Para di na siya muagi sa liver. Muagi siya liver kung i-metabolize na siya. Yeah, mostly sa atong mga suppositories are laxatives, mga taong dili makalibang. Okay, last two slides, excretion. Our major site of excretion is the kidneys. Ang requirement lang yun para ma-excrete atong drug, dapat low iyahang molecular weight, LMW, low molecular weight, and polar siya, meaning water soluble. But we can also excrete via biliary excretion or fecal na excretion. We can do that also sa breast milk. So again, pag pharmacist na mo pohon, hinay-hinay lang sa paghatag og tambal sa mga buntis and even sa sweat. Naunsa ang mga drugs nga pwede nato ma-excrete via the sweat, we have the high molecular weight drugs, mga dagko na mga molecules, and those that are lipophilic. When you say lipophilic, fat-soluble drugs. And then last slide, enterohepatic recirculation. Naapod tay drug class nga magbalik-balik siya sa ato ang lawas. Naapod tay another portal or another duct that connect the small intestine to the bile, sa bile siya, no. So natay mga drug nga supposedly ma-excrete na siya dapat via biliary excretion. Atong problema, mabalik siya sa small intestine tungod aning portal or tungod aning duct. So pagbalik niya ana sa small intestine, ma-absorb siya balik. So magbalik-balik siya sa atong body. We call it enterohepatic recirculation. Ang effect ana niya magprolong pod og duration of action sa drug kay nagsige naman siya balik-balik instead na i-excrete na siya via biliary excretion, sa bile siya moagi. Ang drug nga ma-excrete sa bile kay dito na siya ma-incorporate sa stool. So, mubalik siya sa intestine and then ma-absorb siya ulit. Again, we call it enterohepatic recirculation. So, example sa drug na lang, last na. Example sa drug nga naiing-ani nga ability na enterohepatic recirculation is the carbamazepine. Carbamazepine, the brand name. Tagaan lang tamog brand name kay mo man ang common niya nga brand name. Do daghan man ni siya brand name, no. We have the Tegretol. This is also an anticonvulsant na drug para sa seizure or para sa epilepsy, especially sa mga bata. So nagabalik-balik siya, so nagaprolong iyahang action. So that's all for the introduction of the organic medicinal chemistry. Do you have questions, class? Walay? Klaro to? Walay, ma'am.
So, daghan na tag-quiz no kay di ba? Masanay na mo sa ako pag makahuman gani ko og isa ka slide mag-quiz jud ko. Pero at least sa Thursday pa next week, not tomorrow. Do natay klase ugma pero not tomorrow. Dili tomorrow atong quiz. I hope that's clear. Next week, gi-record na ko na para di ta makalimot. I'll be sending the recorded video later.